Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:37 na po nin pagkaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sendo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ay, burn out. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga togang, welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngonyan in Webes. Sa 4 na po kita kan bulan na Mayo taon 2023. Sa lado teknikal ang sa kong partner si Idol Cap Charlie Binaobra. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter site yang duman si Engineer Abby Lindon Turalio, ang sa mo yung chief technician. Yan man si Bert Cabrillas. Sa lawasan mga karonda, mapaabot nin mga impormasyon na sin pagkipag-ulay sa satuyang mga magiging newsmaker. Sa mga may kumpleanyo po, happy birthday sa Indo Kabos. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na maselebrar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo Kabos. Sigang lakping. Mararaot kayo niyo ang sa tuya pong mga appliances. Sige baga ang wara-wara kan supply po kan kuryente. Napano daw? Ang kuryente kaya pag sige ang puro fluctuate, sige ang puro palsok, nadadanyaran man ang mga appliances. Kaya on the air kita, online kita sa Facebook, sa media portal
Pero off the air kita sa radyo. Aratsan, ma-on the air na naman kita sa radyo. On the air na kita sa radyo. Salamat paring Cha. Paring aning aliston sa tuyang mga pag-iriba. Si paring Cha Binaobra and si Chief Lindon Turalyo. Ano daw nangyayari sa serbisyo mo niyan? Kan kasuray ko to sa biglang na-trip off. Or baka courtesy man ini kan NGCP. So sa aga pati, masilipar man kan sa indang kapistahan ng Barangay San Agustin. So napaparong ko na dyan ang relinong kasag. Saka kari-kari. Mga masisiram na putahe. Ako sa sanaan sa kuyang pwedeng pamiestan si Direktor Steve Andalis, Engineer Steve Andalis, kasi Ma'am Edith Andalis. Happy Fiesta sa Indo dyan. Baka magbuno asin mag-adobong baboy ramo. Marayan masiram daw kakano ng adobong baboy ramo. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sa mga nakaantabay, naka-tune in sa mga transistor radio, good morning po sa Indo Gabos. Hindi man sa area city mga tugang, madali naman po na naman. Pag yun, ang pintakasi. O kaya baka magkaigwa po kita digdi. Sa Iriga City magayon na dala nun. And Miss Iriga, Miss Rinconada, yan. And Miss Bicol Tourism 2023. Parita ako, sa maabot na Mayo 28, may start na ang screening dyan sa Iriga Sports Center. Ang Coronation Night gigibuhon mga June 11 ngunya na taon. Darakula pong premyo ang nagahalat sa mga manggagarana. Amakon mong sa Miss Iriga, barita ko 150,000 cash. Or dawa pa nga ni Chiki, pwede man, basta good ang Chiki. Sa Miss Rinconada, 100,000 ang premyo. Ang Miss Bicol Tourism, 100,000 man. Abaan na. Nag-ray na po, kansi swerte ho. Sa first runner-up, 75,000 pa ang premyo. O ang second runner-up, 50,000 ang cash prize. Kadarakula po baga kan mariresibikan mga manggagarana. Pero ang qualification po dyan, dapat 18 to 25 years old. Yan, dapat siyempre single gayod. Dapang agom sa kadapang igi. Pwedeng namundag sa Iriga, pwedeng namundag sa Rinconada, asin sa Bicol Region. Dapat halangkaw man, qualification, mga 5'4 ang langkaw, saka physically fit, and dahil pa naging ma'am, dapat single. Ini po inclusive sa mga Irigenyo, duman sa kandidatong sa mga kandidata na pwedeng mangganang Miss Iriga. Sa mga taga-Rinconada man na mapartisipara sin mabali, pwede man sila mangganang Miss Rinconada. O abaan na, kukoronahan ka man Miss Rinconada. Kung taga-Iriga kang kandidata, pwede kang makoronahan na Miss Iriga.
Kung namundag ka man sa Bicol, di Miss Bicol Tourism 23. An sa imong masikwat na kapangganahan na pipilion or mga kandidata na nagrepresentar ka na probinsya ka Albay o Camarines sa Sur, aro kayan, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, asin man po ano pang probinsya, Bakang Catanduanes. Kaya po magtaga-ready-ready na sa mga magagayang tang binibini, kadaragahan na gustong magbali sa Miss Iriga, Miss Rinconada, Miss Bicol Tourism 2023. Katakod po kan nagdadangadang na pintakasi ngunyan na bulan na Hunyo sa siyudad kan na Iriga. Yan. Diyan man sa buhi, yan, talko musta. Masilibra man kang pintakasi. Sa Nabua, tapos na. So, nanggana pa lang dyan sa ginibo man na search for Miss Beauty Pageant sa Nabua. Congratulations naman lang po sa Indo. Ano? Kada kulpating mga balikbayan da dyan ngunyan. Mga ali sa abroad, sa Amerika, mga US Navy. Pag harandaan mga tugang, sibutan mga kababayan ta. Dawa nagtitios-tios, pirming mahoranda dawa ka di kita kung may maparaparangayang bisita. Lalo na kung may darang bugtakan ng mga panirano. Ang iba nahagad pang pulutan, panira, yan. O kaya imposibleng dawa gorano katios. Obligadong maguruhanda dawa kadiki. Pero daw sa oras na ini, nasa linyaman ngunyan si Karondang Bani Tataro. Bicol Connection Report. Maray naramrag ka nimo Bani, please come in. Hello Bani, good morning, come in. Hello, Tabiasan. Good morning sir, sa inyo. Hello? Hello man, saka Diyos maray na agaman sa emo ba ni? Opo. Hindi po sir. Ano daw ni yung ano tata nagwawara-wara? Sige daw. Sige daw, go ahead. Okay. Good morning sa babasin mo Quran Kabisan na Radio Ronda. Baka ko lang niya itong kaming interview SM Joey, Police Senior Master Sergeant Marvin Sanchez. Sa Baal Municipal Police Station, maki-update kita about the most latest nila na accomplishment yan po sa Baal MPS, dibagang bypass operation. Adi, SFP. So, yaon si Sir Marvin. Good morning po sa Radio Ronda, Iriga. Naka-anchor po ang sa message manager si SM Joey. Good morning po sir. Good morning ma'am. Good morning sir, may accomplishment na naman po daga mo sa Baao Municipal Police Station. Congrats. Yes sir. Yes sir. Opo, kumusta po? Anong ika-istoryata sa accomplishment pong ini nindo po tabi sir? Ayun sir, actually po sir, nasabi ng sumula na po sir, itong bypass sa police sir na nangyari sa barangay Agdangan po, na iningani po sir sarong construction worker, na iningani po na kumbaga napagbintahin na
bintangan sa may protiba, minsan na yun ang naging resulta sa iyong pagkadakop. Apiraman pong sachet, anin na shabu, na kumpiskar sa suspect. Kaya ito sir, may tansya po sa sarang po sir, na may balyong statement yun na 6,800 po. Ano po ang suspect? Konsideradong small time or big time na dyan sa Baaw? Bali po sir, kumbaga yung mga sa namin sa mga state level individual, kumbaga baka man po sa mga talagang kumbaga siguro po nangay po lang na malay, kaya hilaw dyan trabaho yung pagbariyas ng mga po. Ano na yun? Minor de edad o nasa tamang edad na? Pwede na ningaranan suspect? Ay, dito siya nasa tamang edad naman po sir, may live-in partner po. Ano pong pangarang kayan, sir, suspect? Ay, sir, may alias na dindin ng Pacific alias Jordan po. Ano yan? Until now, jando pa ba yan o may pangalan na identity na yan? Identified na? Identity na po kaya sir, kaya lang dahil kami nagpapalawa sa lahat na to. Alias na po sir, dindin ang alias na po. Alias Dondon. Oo. Opo, sir. Okay. Ano yan, sir, sakot sa mga daw ang dating presidente Digong Duterte naging maigpit na sa paglaban kontra sa illegal na droga, maging si President Bongbong Marcos, may mga pinaparesign na courtesy resignation ng aning mga general and full-fledged colonel. May mga nagbabariwas pa mangyari po na ipinagbabawal na bulong. Ano daw po ang kausa kaya na no? Yung po sir, talagang sabi ko kayo ang sandalan ng kampanya po sir, talagang masingani, dodo siya mangyari. Talagang yun sa tema katagangan na medyo nasala namin sa mga Pilipino nila. Siguro po sir, ako dahil po na sa mga katiusan po ng matinulan kaya sila po nag-ingit sa illegal na droga. Both sabihin, dahil sa pagtios, naglalalaog sa transaksyon sa illegal na droga, madali ang pira o kwartang makuha o madilin siya sa illegal na transaksyon. Yes sir, at kung nga ito sir talagang sabi nga na kaya mas madali po kaya maghanap ng kwarta pag nag-ingit sa mga illegal, lalo sa pagpapabakal ng droga po. Eh, yung masakit pala ng araw kayo na kaisipan. Ano sir, paano yan matatabangan kan PNP? Araw po nindo na nasa lado kan PNP, official kan na PNP na maribayan ng ibang pananawan sa to yung mga kababayan na naimbulto sa illegal droga. Sa mga po sir, sa pagpo sir, siguro po sir, ang binigay po sir, pinatabangan po sinda na sabi nga ni, kumbaga, maitaw sindang kung anong pwedeng maging isulta ka ng doon na inigani po. Pero po na sa nagkaraw po sa kanyang pamilya, sa mga kabataan po, sa padagas-dagas po hindang po, pag-imbig sa illegal na droga, bakit po magiging, kumbaga magiging laot o magiging tulog tayo, lalong po sa kapulisan sa aram-taon po baga pag naggamit ng illegal na droga, bakit po ang naisip, lalong pang paghabon, o pag-trip po, sarap po yung mga nagiging resulta po, kaya namin kami po sa pati po ng PNP po, padagos-dagos na po nalang binigyan pong barangay education, school visitation, in Dialogo, para po mapag-rambon po lihat diaray ating sa tuyong mga kahubinan na sila sa tuyong mga kamugurangan na ang paggamit po ng illegal na drogas na talaga po bawal po edi. Iyo po. Sa kasaro pa, may babae da sa kalalaking nagagamit, nag-uusar kan illegal na droga, tapang pagana pa daan sa sex. Ano yan sir katotoong mga barobaritang iyan? Ay, hindi ko aram sir sa sabi nga ni Dan, sabi kanina, sabi magkadarakot mo siya na pag may gawin po ng droga, talang alay po da, kumbaga, minsan nga rin po dahil po na sila nakakatulog. Dito sabi po kami mga nagkadarakot. Buot sabihon, garo ba kong rukruko na manok? Pero may pati palaban, dating garo kumbaga sa manok, garo tiksas, hihiro-hiroon, medyo pirming maliksi. Ito dahil sabi po nung medyo pirming alay po. Anyway sir, congratulations sa inyo po. Akan nabilog na
Bao Municipal Police Station sa accomplishment nindong ini out paman lugod na ma-promote po kamo sa sendo pong mga ranggo. Ano, sir? Thank you. Thank you po, sir. Okay. Si Police Staff Police Senior Master Sergeant Martin Sanchez and spokesperson and Baaw MTS na kaulan niya kung napagkada. Salamat sabi sir sa informasyon and likewise congratulations sa Indo sa panibagong accomplishment sa Baaw MTS. Yan po sa andas ng dito na Banwan. Sisya na pala ng COP ta dyan na, Ate Bani, sisya ng COP ta dyan sa Baaw, MP? Ang COP dyan, si Police Major Dennis Gindara. Gindara. Opo. Sir Marvin, pag yan ko pa sa line, ang mga instructions ang tutulong bagong chief of police dyan po sa Baaw MTS. Gusto ko, actually po kami talaga ng bagong mga guidelines po, may mapugaya. Kumbaga, ito pong kumpanya lang sa droga, as in, kung ano po ang kumbaga sa pa-serving, as in, kung ano po ang pwedeng na itabang, kumbaga, ang pag may nagdito ka po kayo, ma'am, talagang, kung ano po ang bouncing safety, padalas mapugaray. Kumbaga, imantuloy lang sa mga pamangnilo, kasi ng pagpapa-mandal niya hanggang paso, binigay sa Banwan ng Baaw. Bago na baga po, Ate Bani, PNP Chief Director si General Binamin Acordana baga, ano ang mga tugon sa mga kapulisan ta daw kani yung bago tang pamayukan PNP? So, maganda Jason. Ano daw ang mga tugon-tugon na dapat ipagbawal sa miyembros kan na PNP para manumbalik ang dating tiwala as in siguro sa mga maabuso, maimbilto sa illegal na mga activities sa iyang palalakaw-lakawon. O agad daw reaksyon dyan si PMS Marvin Sanchez. Thank you, paring Cha. Kung sa iyang reaksyon or masasabi sa katugunan kan pakiulay o tugon kan bagong pamayaw kan PNP sa nasyon kan Pilipinas ni General Benjamin Acorda. Ayan. Kaya lang, putol na pala ang linya ni Ate Bani. Ay, putol na. Sige, salamat na lang Ate Bani and kay Police Master Sergeant Marvin Sanchez. Nakaulit lang ko niya na pagkaaga sa loob ng programa. Ay, yan pa mangyayari si Ben. Si Philip na. Abe daw. Back to back report. Nasa linya tango niyan. Bicol Connection Report. Nasa linyaman ko niyan mga tugang. Si Karondang Philip Barasina alias DJ Pugi. Good morning, News Director Philip Barasina. Ipasok po. Salamat, Karandang Joy. Good morning sa mga prantabang niya to. Tamang-tama, makaulan niya to ang branch manager ka na Flying Water, Origa City Water District sa pagi ni Sir Johnson Chan. Sir, good morning po. Like po ito sa Arton BCKI. Ang korpo si OIC SM Juvenile. Hello po, good morning and good morning din po sa inyong mga paraan pa. Hey, good morning, branch manager Johnson Chan kan Prime Water Iriga City. Barita mi po, pinag-imbitaran kamo kan sang ko ng palunsod. Inimbitaran na nga ni Dapo si Mayor Rex Oliva. Ano po itong mga kaputan sa Indo? Nadipisilan ka mo magsimbag or ising-ising simbagong kan sa Indo pong grupo? Actually, ano man po, objective man po si naging mga kahaputan. Usual naman lang po dumananapot siyempre si mga issues na related po sa supply ng tubig dito sa Iriga City. So, present po naman si Mayor, then si Vice Mayor, then together with the councilors.
Iya po. Dahil kamo gisa about sa joint venture kan na former Iriga City Water District and Prime Water kung pirang taon ini nakakontrata asin mayo sindang plano na surog-surogan kamo para ini pong bagay na ini tuna joint venture na mangyari dahil po dahil ito mga pangakong almost 29 barangays na serbihan ka na umorpa ka na Prime Water na abuton ka na serbisyo dahil man po nangyari. Ano po ang reaksyon kanino ka na sa imong opisina BM? Actually po, may pacing man po sa provide ng tubig sa per barangay pang Iriga City. Di man po siya, for example, for 25 years po, need namin na masupplyan ang buong 29 na barangays. Pero naka-ano po yun, naka-business plan po yun kung anong year yung need na masupplyan, anong barangay yun. Not necessary naman po na agad-agad siyang mapapatubigan. Although, ongoing po ngayon ang review ng joint venture agreement po namin with the Sanggunian. If i-release pa po yun, although meron pa namang mga mangyayari pa po na mga susunod pa na session. And I think baka magsama din po ako from central office po namin para masagot po in terms sa mga legal issues. Sa pagpapunan po sir, nakailang taon na ang Prime Water na nag-ooperate sa Iriga City? Magpa 5 years po sa July 2. Sa 5 years na ito ng Prime Water, ano bang improvement at ilang barangay ba ang naging additional na napagserbihan na po ninyo as of this moment? Okay po. Bali, as of ngayon po, 23 barangays na ang ating naservisyohan ng tubig po. Ang na-improve po natin during Prime Water is yung supply sa may river unit, yung katulad ng sa La Medalla, sa San Antonio, Santo Niño, kasunod po tayo doon ng isang pumping station na before po, yung lugar doon is galing pa dito sa downtown ang supply ng tubig. So ngayon, meron tayong sariling pumping station doon na yun na ang yun na yung nagbibigay ng supply doon sa river unit na dati na hindi naabot ng pressure. Although meron pa rin mga problem po kami na inaayos ngayon tulad ng mga pipe laying pa para doon sa mga ibang mga lugar sa river. So yun po ang nakalatag pa namin na gagawan pa namin para maiparating yung tubig na galing doon sa bago namin na pumping station. Ibig sabihin sir, may additional na kayo. Kung 23 barangays na, ilan yung additional na barangay na sakop ng river unit na bago nyong nasusupplyan na barangay na sa ngayon? Actually, sa barangay po, same pa rin naman po. Kasi yung sa 29, nag-i-effect po siya sa year, year 7 pa. Adi, kulang pa tayo ng 2 years bago maging 7 years. Yes po, nakaano kasi po yun, nakaka-categorize siya. For example, at year 7, during joint venture, dapat ang maservisyohan na namin na barangay is 27 na. May additional na isa. Yes po. Sa ngayon po na at 5 years pa lang tayo, stay tayo doon sa 23. Then to follow for the succeeding years, dapat ma-achieve po namin yung service coverage namin na per barangay. So sa ngayon naman, ano naman po tayo? I mean, on track pa naman tayo ngayon. Ang need po lang namin habulin is yung mga project na need pang ipa-implement. Sa ngayon din po, meron tayong, idagdag ko na rin po, meron din tayong ongoing pumping station sa may mountain, sa may Santa Maria. Nag-drilling po ngayon doon. Kasama po sa business plan ng joint venture agreement during year 2. Kasi papasok na po kami ng, hindi pala year 2, phase 2 ng joint venture agreement. Nasa phase 2. Kapag na po yun, energize na yun, ma-resolve natin yung issue sa tubig doon sa mountain areas like doon sa Santa Teresita, Perpetual, San Andres, then doon sa may Santa Maria po na portion. Di bali tatlong barangay pala yun na masusuplayan ng ng opisina nyo sir ng tubig. Yes po, doon po kasi talaga yung majority ng almost complaints po na nare-receive namin is from the mountain unit po na nakaka-experience talaga sila ng 0 to low pressure na supply ng tubig.
Ibig sabihin, sir, sa Iriga City, mayroon tayong 36 barangays, di ho ba? Tapos ang target nyo lang is makaserve ng at least mga 29 barangays sa pag-stay nyo within 25 years sa Iriga. Yes po, yun ang nakapaloob po sa joint venture agreement. Bakit yung 7 barangays hindi na ba kayang masuplayan yun? I think pwede naman pong i-review yun. Hindi ko lang po alam kung paano sila nakapag-arrive sa ganong agreement before during the negotiation. Yun kasing natirang 7, I think doon po yung sa medyo malayong barangay, yung medyo remote areas, na possibly, tingnan namin, pwede namin aralin ang geographical location, kung possible pa siya na maabot or magtayo din ng another pumping station na separate po doon lang sa kanila. Sa bawat pumping station ba, sir, na pinagtatayo ng prime water, magkano ang pinaka-total budget nyo dyan? It cost po around 20 million. Yung sa Santo Niño po natin, nag-cost siya ng more than pa doon kasi meron siyang filtration system doon po. So, ibig sabihin, kung ibig sabihin, 20 million ang cost, so mayroon na kayo sa may part ng river unit at mayroon pa kayong inuumpisan dito sa part ng Santa Teresita. So, nag-i-invest na kayo ang prime water ng more or almost 40 million. Yes po, sa ano po namin sa total capital expenditure, yung actual po 66 million na yung total for the 5 years. 66 million na po. Yes po, including na po yung mga pipeline. Kasi hindi lang naman po, hindi lang naman source development yung ating ginagastusan. Kasama na po doon yung mga pipelines natin, yung mga program natin sa NRW, yung non-revenue water, yung mga losses, din yung mga repairs and maintenance po ng ating mga pumping station. So, ibig sabihin, hindi pa kumikita ang prime water sa operation nyo sa lungsod ng Iriga. Logi pa. Yes po, honestly speaking, negative po talaga ang aming MIS. Kasi ano naman po yun, given naman siya na for the first 5 years po talaga, is mag-invest kami ng capital expenditures and mababawi siya for the second phase na lang po siguro. Ay, opo. So, ibig sabihin, kung in kaso, just in case mag-recommend itong board ng Prime Water at LGU Iriga na tunawin na yung joint venture nyo sa ICWD, former ICWD, parang hindi kayo papayag kasi marami nang ini-invest kayo na halaga at lugi pa nga ang operation nyo. Parang ganun ang mangyayari. Hindi kayo papayag. I think yes po. I think in relation po sa kanyang vision, ang makakasagot talaga is yung legal, na po namin. Legal department na rin namin ang magipag-medyo na po niyan. Tapos, sinasabi na umpisang umupo ang Prime Water, nagkaroon na lang ng contractualization at parang may mga benefits na hindi na po na ibibigay sa mga empleyado ng Prime Water sa ngayon. Totoo ba ito, sir, na kahit siguro GSIS member ba sila or SSS member ay hindi na daw na huhulugan yung kanilang premium at parang may mga hindi na naibibigay na mga benepisyo sa mga empleyado. Totoo ba ito o baka kasinungalingan at intriga or issue lang ito laban sa inyo? As far as I know po, wala naman kaming naging problem in terms sa mga benefits. Kasi unang-una naman po, malamang magpaduloy na sila kung mayroong ganong issues. Oo. And yung mga regular naman before po sa water district is regular pa rin naman sa Prime Water. Ang pagkakaiba lang po noon is from GSIS na convert sila into SSS kasi private na po. So, ibig sabihin, yung dating GSIS ay ilinipat na sa SSS. Yes, SSS na po sila ngayon ang hinahulugan. So, alin mas malaking premium? Doon sa SSS ba o sa SSS sa ngayon? Di ko lang po siya masasagot kasi hindi ko alam kung magkano po ang hulog noon nila sa GSIS po eh. Pero parang by salary na lang po siya eh. Depende kung gaano kalaki, yun ang may kakibot siya na premium din sa SSS. Oh, pero parang nag-umpisa sila sa zero kasi hindi na continue yung hulog nila sa GSIS. But sa salary naman, sir, yung dating salary ba nung pumasok kayo, nadagdagan or bumaba? O lumiit or
eksakto pa rin hanggang ngayon? Actually po, yung na-transfer sila sa prime water, merong mga negotiation doon sa salary, ano lang po yung confidential, classified information po kasi yun. Okay. Hindi ko rin alam before kung magkano ang sahod nila, pero upon kasi ng negotiations, lahat naman po ng I think yung mga empleyado kinausap, and nag-agree sa salary, and yearly naman, meron namang increase po na nangyayari, lalo doon sa mga direct. Apo. Pero pag ngayong prime water na daw po, malabo nang maging regular yung mga empleyado kasi parang renewal na lang yung nangyayari, parang contractual lang nangyayari. So, malabo na magkaroon pa ng additional bagong mga regular na magiging empleyado po ang prime water under your management. Hindi naman po. Meron nga kaming na-hire na regular na rin sa ngayon. And ano lang po siguro, yung kapag may nag-retire, then makapalitan naman po yun ng another na regular din ulit. And kapag nag-expand kami, and need na ulit na additional naman tower, nag-hire naman po kami. Pero hindi naman po siya issue na parang hindi mara-regular. Siguro yung regularization is depending naman po yun sa performance ng empleyado. Di ba sir, pag naka-continue ka ng base ito sa labor code siguro, na pag naka-continue ka ng 6 months and 1 day, automatic pwede kang ma-recommend for regular shift? Yeah, yes po. O sa inyo, ilang buwan po ang contractual ng empleyado nyo? Actually, ano lang po yung probe ka ng, depende po sa performance sir kasi ang Terboli talaga 5 months dapat, after mga 5 months siya dapat ma-regular na siya. Whether kaya nga dapat maano na siya, ma-assess na yung isang empleyado kung need ba talaga siya na ma-regular or not, kung yun nag-continue. Ipo kaya performance po, then ma-regular po siya sa amin. Sa inyo sir, sa mga empleyado nyo, sa contractual ba, 8 hours ba ang required na trabaho nila? Yes po, 8 hours. Regular hours naman po yun. Okay. So, dito naman tayo, sir, maiba tayo. Sinasabi na ito daw pong prime water ay maraming mga pangako. Kaya nga po daw na nagkaroon ng additional bayaran na pinag-include sa bill na 12% value added tax. Kasi nga daw ho, may babaguing mga dilapidated na atang water pipes. Ano bang nangyari? Nabago na ba to? Actually, yung 12% po is not naman po siya mapupunta kay Prime Water. Hindi po siya totally, parang income ni Prime Water. Mapupunta po yun sa government kasi tax po yun. Since naging private siya, through joint venture agreement, magkakaroon po siya ng tax. Sinawa po yung value added tax na 12%. Kaya nagka-implement po tayo ng increase na 12%. Oo, kasi hindi naman po siya mapupunta sa Prime Water. Dati po kasi yung ICWD ay walang sinisingil na 12% value added tax as additional payment sa ating mga concessionaires or consumer. Yes po, kasi before is public po, kaya wala pong 12%. So, sa ngayon sir, ano po ang mga gagawin nyo pa na improvement para po mag-stay ang inyo pong pagkakaroon ng joint venture dito nga po sa lungsod ng Iriga? Ano pang mga promise nyo na pwedeng ma-improve ang serbisyo ho ninyo? Kasi sabi ng iba, dati malakas ang bulos ng tubig sa mga gripo, ngunyan ng prime water na, garoda po nagluya ang bulos ka na mga gripo, and ano po, mamimintin ba ninyong magiging talagang potable ito? Crystal water service ang ibibigay nyo sa ating mga member consumers? Apo. Bali, in terms na kasi po sa supply natin, kaya medyo humina yung ating pressure kasi nag-increase na po tayo ng almost from year na nag-start kami, halos nakadagdag na po tayo ng 3,000 plus na service connection. So, ibig sabihin po, yung supply before, na siya, na happy na into maraming into different consumers po. So ang solution po namin is of course mag-add po kami ng additional source like yung ginawa namin sa Santo Niño, then pangalawa itong dito sa may Santa Maria, then yung pangatlo po noon yung sa may Santiago na gagawin din namin ng pumping station. Para masolusyonan yung mga problem sa tubig po, sa supply ng tubig.
In Opo. terms naman po sa kalidad ng tubig, meron naman po tayong regular na testing like yung bacteriological test, then may physical chemical test naman po tayong kinakandak. And sinasubmit po naman natin yan dito sa City Health Office. And kasama din naman po sila kapag nag-conduct tayo ng water testing. Meron po silang pinapadalang representative, and yung result, isasubmit po natin yan para ma-check din nila if merong pasa or merong bagsak sa water quality po natin. Ibig niyong sabihin, sir, sa araw mga promoter, nakakasiguro tayo na pag ininom natin yan, tubig galing sa inyong serbisyo, ay ligtas tayo. Walang pwedeng mangyaring sakit. Ibig sabihin, malinis na malinis talaga, sir, ang tubig na ibinibigay niyong serbisyo sa ating mga consumers. Yes po. Ano lang po tayo, siyempre makikita naman po natin yung tubig kasi meron kasi mga merong mga by accident siguro or hindi natin inaasahan na merong leak. May possible pa rin kasi na magkaroon ng although na-test na namin siya sa linya kasi possible din na if ever may leak, din napasukan siya ng kung ano man na putik dyan or other contaminants. So mas maganda pa rin po na i-check pa rin physically yung tubig natin iniinom. If ever naman na may makita pong water turbidity, ipaalam po kaagad sa amin para makapag-action po kaagad kami. Yes, sir. Copy, sir. Huling tanong, sir. Mayroon pa ba tayong general manager aside ng branch manager sa Prime Water sa ngayon? At mayroon ba tayong mga bagong board of directors at nagkaroon ba kayo ng eleksyon ng board of directors ngayong 2023? Meron pong dalawang bagong director na pumasok po, si Miss Hermenia Felix, then si Director Melvin Asis. Sila po yung pumalit before kay Director Jason and then kay Director Sila po yung bagong pasok ngayon, and nagkaroon naman po ng eleksyon na andin din naman ako kasi monthly naman po kaming nag-board meeting kasama si Prime Water para i-discuss din po kung ano yung operations namin during that month. Sino na po ngayon ang chairman of the board? Si Father Tito Oliva po. Si Father Tito Oliva na po. Pwede rin pala ang pare. Ano Ano po nyo? Hindi ba mga direktor sa bawat zona or barangay kailangan paano ang manera ng eleksyon ng board of directors sa Prime Water? Yung mga paano nyo ginagawa ang eleksyon para magkaroon ng mga bagong board of directors ng inyo pong opisina? Actually, yung dalawa pong bagong pasok, I think appointed po yun ni Mayor. And yung iba po is from previous previous na na administration. Ganun ba? Ang mayor pala makapangyarihan din mag-appoint ng board of directors. At ilan lahat na ang compose ng ng board of directors ngayon? 5 po sila, and sila yung nag-represent ng mga kanya-kanyang sector po dito sa area. Like education, meron tayong business, women sector, meron po professional. Kayo Sorry, ano po? hindi po ba kayo member ng board as ex officio member? Dito. Hindi kayo ex officio, hindi kayo Kasi I am working po as a private company po. yung general manager sino po? Si GM Romulo Corporal, si Loboy po. si Loboy Yung ba? nasa, ano po, Si Loboy ba? Ex officio member ng board? hindi po. Hindi rin. So 5 lang talagang nakaupong board of directors. Ano sa tingin nyo? Nakakatulong din ito mga board of directors nyo sa ating problema sa Prime Water at mga idinadaing na mga problema rin ng iba nating mga kababayan. Iriga. Oo naman po. Yes, yung board of director naman po sila naman yung talagang tumututok po sa mga issues din
na related din sa tubig na nire-rely po sa amin sa operations. Ito bang mga board of directors, may sweldo ba ito? May honorarium ba ito? May per dime ba ito? Per board or may monthly salary silang natatanggap? As para sa inyo po, I think honorarium. Hindi ko lang po alam kung magkano po yun. May honorarium din sila. Okay, sir. Sir, baka bigay natin ang line sa kanya. Negative naman sabi manager and kanyan ko ihahapot ko ng ano niya si Jackie Chan. Uy, mas gwapo man si Engineer Johnson Chan kay Jackie Chan. Ayo. Pag-abot sa wapo, mas wapo si Wapi rin na. Sir Wala ko si Atty. Wapi. kwenta na lang din parting words si Sir Johnson Chan para sa mga concessionaire na Prime Water, Iriga City Water District. Good morning po again sa lahat po ng ating mga concessionaire. If ever po merong mga concern point issues related sa tubig, directly po na mag-contact sa amin through doon po sa aming Facebook page. And pwede rin naman po pumunta sa opisina para ma-resolve po kung ano man yung issues po nila. And doon naman po sa talagang merong problem, hindi po namin sa ngayon, if ever, kasi dalawa po ang concern natin. Number 1, yung sa commercial po, medyo mabilis ang ma-resolve. And number 2, yung sa technical, if ever na malaki talaga ang need na gawain, humihingi po kami ng pasensya and pinapangako po namin na ginagawa po namin ng aksyon. Meron lang po talagang mga issues na it takes time po para ma-resolve. And it takes to construct project para ma-resolve po yung certain issues. Yun lang po siguro. If kung meron pang ibang mga concern, yun nga po, magtatalang. And meron naman po nakatutok sa amin in relation po sa mga issues po natin. Yun lang po siguro. Yes, sir. Thank you, BM. Thank you po. Johnson Chan. Back to you, Lip. So, ini sabi karon bang jawa na pagkikipagulay niya to si Sir Johnson Chan, na branch manager kana Prime Water, Iriga City Water District. Good morning na lang sa iyang mga pag-iriba, si GM Lobo Corporal, asin sa iba pa. Sabi nga nito yan, talagang pero sundin siya ni Jackie Chan. Ano si former councilor, pading GM Loboy Corporal, sige pa ang gwapo. Saka macho pa. Dakula pa. Yun dati pa manggagaray. Gwapo pa manggagaray. Forever yan. Yan ang maray. Si Engineer Rame. Okay pa man girara. Very good. O sige. Thank you. Good morning sa Endo dyan. Ano digdi sa Prime Water, Iriga City Water District, iniwan si Philip Marapena, RPN, Radyo Randa. Salamat na maray. Sa report na yan, nakaroon ng Philip para sina. Bueno mga tugang, kami mahanap buhay man una, oras 10:25 in the morning. Ano oras na yan, natod kan sa ito mga sponsor asin dakul na mga hanap buhay. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwanin germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may mga
bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-On, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bango ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney
Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, ang hindi nagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Chikiting likas, dagdag na bakuna laban sa tignas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Papakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bueno mga togang, balik kita sa tuyang programa. Maray na aga ki former congressman Sal Fortuno Sr. Sirimang ki former congresswoman Jocelyn Fortuno kan Rinconada area nagsilibar kan sa endang wedding anniversary. Good morning man ki ano ni sa guwapito asin maigos na aki ninda na si Vice Governor Sal Fortuno Jr. Good morning man sa mga board of directors, mga miyembros kan sanggunian na panlalawigan. Digdi sa Rinconada si board member Shai Pajardo Noble. Good morning po, Bocala. Oras sa mga tugang 40 minutos makalis alas 10 nin pagkaaga. 75,000 pong mga Pilipino or Pinoy seaman. Ako ko anon kan US firms. Aba, maray na barita ini. Sigon mga tugang sa informasyon na sa toyang nainirit. Hoy sa mga seafarer, good morning. Makakuapo daanin 75,000 Filipino seafarers sa masunod na 3 hasta 4 na taon ang mga kumpanya sa Estados Unidos. Sinabi po ini mismo ni President Bongbong Marcos Jr. sa Washington DC matapos makipag-meeting kay John Padgett, President and Executive Officer kan Carnival Corporation. Sigon sa impormasyon, ang hospitality and competitiveness sa global workforce ang dahilan kaya pinili ninda ang mga Pilipino seafarer. Naaraman pa na dakol na mga company cross mga inapod na mga nagrepresentar na mga shipping company
an kaulay kan na presidentita. Masalang pati an paswildo. Kaya maraid na barita po ini. Malay nindo kung magabot ang panahon, maging US citizen pa sinda. O di nagray na po baga. Iguaman po dang duwang PNP, General, duwang Kernel, pinapakasuhan, huli sa illegal na droga. Apat na harlangkaw na gayong opisyal kan PNP. Ang inirekomendar na tanggalon sa serbisyo. Kasunod po kan pagkaka-embwelto, pagkakasabit kan mga pangaran sa illegal na droga. Malata sigon sa impormasyon, hali kay dating PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. na pinano ang 5 member advisory group, inirekomenda rin na tanggalon or akuon ang courtesy resignation kan dawang general asin dawang kernel. Ang nasambit na po mga opisyal kay iba sa 36 na pulis na hinihiling na may relasyon or sabit sa kumbaga sa ano sa inaapod na illegal na droga. Pero dahil po pigpangaranan ng apat na gayong mga opisyal ni kan PNP. Kaya nag-iinguan gobyerno nasyonal, nalinigon po ang puwersa kan PNP. Lalo na itong mga ninja cops, mga hagkataranggal na po yan. Itong mga naglalawag sa mga illegal na transaksyon. Para dagos na pong maging malinig po ang organisasyon kan PNP para layason asin pagsisikadan paluwa sa sendang opisina ang mga pulis na inaapod ng mga bugok. Kumbaga sa ano, bugok. Dahil bagay na magsulot ng uniforme. Mga tugang, 10:45 na po, nin pagkaaga. Mga tugang sa social media, kadakol nakakauyam, itong mga nagtatanga-tangahan, nag-iirinisuntihan para magkapirak. Pero po, dahil sa mga puro-prank na ini, nakakabuisit. Digdi kaya sa Pilipinas, bako man gabos, may mga nag-ignorantihan, may mga nagtatanga-tangahan para sana makadilin siya ninpirak sa social media. Na nakanood na play kan sa endang mga video, i-post sa social media. Na consent po may mga vloggers na nakikirarkan sa endang obra, kakayahan, naan sa endang content madalan para lang
makaguno o maka-income nin dolyar sa Facebook. Ani ba man na ining vloggers, so isuway daw ng vloggers na disente, edukado as in responsable, as in medyo marayman. Igwaman vloggers na nakakaurag, igwang mga prank na mas lalong nakakaurag, igwaman makonsuelo. Pero naman sa mga maray na vloggers, nagtataon in tultol as in disente, tamang informasyon, saludo po kita. So mga raot, buisit kita dyan. May mga professional vloggers, seryoso, sa sayandang profesyon daw talaga, na makatapon in tamang informasyon, kaaraman, as in edukasyon sa publiko. Ang nakakaurag, as in nakakabisit, itong mga vloggers na may mga nakakasuya na tirada, lalo na kung mga fake news, na mayong pagkaisi sa tamang responsibilidad. Mga ignorante ni ba na ang kinakantongan sa mga ginigibo ninda minsan nakaka-istorbo lalo sa mga palibot. Kaya minsan itong mga nag-popost sa video kan sa indang mga pro-prank na yan na minsan una mo nakakaurag ta, nakadayapir, dawa may edad na, may kapot kahoy, na unay mo may pirming babangkulan, o minsan na aksidente so nagpa-prank, yung ang binangkulan. Ta nakakaurag. Igwa man dyan mga taoning libreng palamig, juice, hamburger. Pag nakakakana sa taong nataanan po, ipapahiling na itong pinupugang labakara, ipinupuna sa mga murit kaya itong lalaking nagtaba na pati. Siyempre masukalkag ang mga nagkakainom, dangan itong mga ipinagpupunas pa sa mga yukyok. Si Simon Ken man maugma, ano po, siyempre daw hamburger na kinakan mo, tapos ipapahiling na itong hamburger na tigtataonin da, lalaog sa yukyok, ipinupuna sa hita, sa liog na may mga murit. Siyempre masurukal kagandaong tinaning libreng juice or hamburger. Kaya nakakaurag niya ako ang ibang mga pro-prank na ini. Igwang pinapakakan, ito pala niya, ahali sa ati kan hayop. Magkaigwalang po sindanin content sa indang video. Para may dakol na mag-view and bayaran sindakan Facebook nin dolyar. Igwang haros nagpapatuklaw na ning kung ano na sana makamandag na hayop, araw kan na halas. May nagpapalamag-lamag sa maisog na ido na minsan mayo man katultulan. Nagigibo nin mga makangingirit ani ba, naulay ka ni ba, nakakangirit, pero po makabubisit. Igwa man tunay na makapangirit. Pero ini daw po, mga pro-prank na ni, sailing niya mo, saro ini sa pagbayular kan lay. Lalo na sa ining inapo na cybercrime. Mga trip-trip na nakakauyam, dapat kani panaguton sa batas. May mga pro-props, biktima na mayong kamuang-muang. Pag naanggot ang biktima sa enda, sasabihin na nagpapangirit lang. Kung ba kung mga nakakaurag ang mga style na ini kanibatang mga kababayan. May mga pro-prank na dahil mo magkairintindan ini mga ibatang kababayan income sana nindulyar. Igwa man mag-agom na tultul ang mga pro-prank. Kaya nagarayaman. Mas maray pa mag-online sale ka mo basta turultulan. Igwa man nag-online sale sa sindikato man natirada kan iba. Araw ka itong nag-order ng fried chicken at dineliver. Labakara. Oh. May mga tarantado kaya. Pero aram po kan mga autoridad na mga pro-prank na ini, minsan ini po
ta nakakadiskwido, nakakataonin na perwisyo, kung may violation sinda, dapat po panaguton kan batas. Ta bakong gabos na puro prank, mga pangirit, talagang nagtatao po nin kaginawaan sa tao, kundi baka nagtatao nin perwisyo, hadit, asin man katakutan, asin man hilang lalo. Tapos igwa dyan ng mga puro prank na kunwari, kikidnap, nang kikidnap na, nakaboronit, may binabadil, kunwari, na mga naka-off duty, may mga naaktuan na parang kidnap prank, na imbis na makapag-entertain sa mga nag-view, dakol lugod ang nasusuya. Ako kabalin ako sa nabubwisit at sinauurag. Kaya tama man ang ginibukan ibang mga kapulisan tang pigkakarasuan po ang mga nagigibukan bagay na yun eh. Na garo bako naman pong entertainment ang resulta or tundag kundi kauragan asin man kaanggutan sa mga taong nagbubiyo kan sa indang mga ginigibong garo racket online sa Facebook kan mga puro prank na sinasabing mga pauto-uto na nagdadara po lugod din paghadit kan ibatang mga kababayan. Loy-loy na akong mapaara mga tugang sa programa. Sa mga Facebook Live viewers mi, thank you so much. Kay Irman ng Marisa Mendoza of Limassol, Cyprus. Kay Irman ng Michelle Pasiti, Irman ng Maureen Medroso, kan sa Indong Pagview. Kay Ma'am Sonia Pontanare. Good morning, Sir Joey. Watching siya. Thank you so much, ma'am. Sige, bagang gayo ni ma'am. Nagpista kayo sa Indo. Ano, ma'am? Sa Nabuha, dahil ka naganda. Kuta na nakipamista kita dyan sa Nabuha. Sa luwas na kaulay ta, ang may gust na membros kan Baaw Municipal Police Station. Si Police Master Sergeant Marvin Sanchez. In-interview kan sa tuyang pag-iriba ni Bani Tataro. Tapos si paring Philip Man, na kawalay man ni News Director sa loob ng programa ta, si Branch Manager Johnson Chan kan Prime Water, Iriga City. Sa lado technical lang sa compartner kaso bago digdi, si Cap Charlie Binao, brango niyan si paring James Oko. Sa information digdi, si Ricky Sagayap. Sa opisina si Ma'am Kayla. Sa transmitter site, ang duwatang pag-iribang technical, si Chief Engineer Abilindon Toralio. Asin man si paring Chabi na Obrayaw na dumanan. Ang mga blue and white guard no? Papasalamatan taman ta party na sindakan pag-sakripisyo. Kundi garo hinagad mo na pabor ini kan sa tuyang mga bossing sa taas. Na garo party naman lang kan pag kumbaga sa party man sindakan pag kung paano kita mas lalong makapaggatod nin magayon na quality nin serbisyo sa mga tao. Informa nin pag sign on sa kapag sign off kan mga transmitter. Okay lang yan ano. Oy, good morning kay Idol Ching Si na nagpaparadakol ang paradangog sa kaan mga komersyal. Ini po si Joey Lim, salamat. Standby sa masunod na programa, Halo-Halo Special with Bani Tataro. Salamat. Kansa Indo pong pagantabay.